KKS na yan. Ako po ang inyong kapuso, Jessica Soho. Ngayong gabi, Kumusta inyo mga cancer kong manlalayag? Ako nga pala si Mocha Frappuccino para magatid ng isang balitang ina-update! Binigyan ako ng source ng Marino PH. Maraming salamat sa inyo. Dito nila talaga thoroughly dinebunk yung misteryosong ghost ship. At kung makikita nyo, isa silang kilalang page. Halos mag-1 milyon na sila. At kung makikita nyo sa pangalan nila, mga marino, mga seafarers, so mga alam nila to. Alam nila yung kanilang sinasabi. Tayo mga hamak na seamen lang tayo, mga pinanggalingan natin seamen. Ha, see what I did there, jokes. Sinabi nila dito ghost ship. Sinabi nila na bakit yung isang lumang barko, mayroon siya mga modern na technologies tulad nung meron sila mga ilaw sa harap at likod at gitna. Nawala dun sa mga lumang barko na sinasabi ng mga taga Siquijor, yun daw mismo yung mga barkong yun, na mga multo to, mga ghost ships, diba? So mga luma na. Yun yung una nila pinagtataka kasi dun sa KMGS, pinakita nila dun na na-updated yung mga barko. So pati ba sa mundo ng mga multo nag-update din sila? May mga smartphones din ba doon? At saka 5G and high-speed na fiber? Ito naman galing sa mga Filipino Ship Enthusiast Coalition. Wala na ibang pwedeng paniwalaan dito sa mga barko ng Pilipinas kung hindi mga taga Filipino Ship Enthusiast Coalition. Shoutout sa inyo. Maraming salamat dito sa video na to. So, panoorin natin saglit ang kanila explanation. Okay, so zoom in nila. Oh! Maraming salamat, Sir Leslie Chow! Yep, so ayan, sinabi nila na ito ay MV Filipinas Iligan na Kokalyong. Isang major na crossroad ang Siquijor between the Visayas and Mindanao. Nasa nasa tabi. So marami nagdadaungan, marami mga nagdadaanan doon araw-araw. Papakita ko sa inyo mamaya, pero so tanong nyo, ay ano naman yung isa pang barko, 'di ba? Muntikan na nga daw sila magkatamaan. So ito sinabi rin nila kung ano. So ang sinabi ng PhilSec ay ito daw yung isa, which is Trans-Asia, papunta sa Cebu kasi doon lang sila sa may Ozamis to Cebu and back and forth. At syempre may mga iba pa sa tabi. Ito daw yung kasama ng Kokalyong o ng MV Filipinas, which is Trans-Asia. Paulo! Ano ba yun? Umasa ka na sa iba! Kaya ka talaga magnanakaw ng content! Naghanap ako ng sarili ko para hindi magalit yung mga yung mga haters dyan. Kailangan natin tambangan yung mga haters natin dyan, di ba? Para naman manahimik sila paminsan-minsan. So, hinanap ko yung MV Filipinas sa marine traffic. Sinabi nila sa mga comments na doon daw tignan at meron daw doon talagang comprehensive. Meron daw dito mga comprehensive na listahan ng mga vessels. Ayan, so ayan, sinanap ko. Ito nakita ko nga siya si MV Filipinas at pinuntahan ko ang kanya mga itineraries at ito ang aking nakita. At kung makikita nyo lang, noong January 15 ng 12 midnight, okay, UTC is Universal Time. Ito yung time standard for the whole world. Makikita nyo dyan. And tayo, ang ginagamit natin ay GMT. Ito na naman tayo sa mga GMT hindi to 3 AM challenge, ha? Ito ay a ghost ship challenge. You will understand that the time zone of GMT is the MSG for the Ajinomoto, okay? It interconnects the multiplicative quantity of per time dilation and the Nueva GMT. So yung GMT naging JMT, okay? Kailangan natin i-convert yan. Kasi sa ating Philippine Standard Time. So, pinindot ko ngayon midnight position kung nasaan ang Filipinas Iligan na vessel nung midnight. At nung pinindot ko, napunta ako dito. So, around midnight, nandito na siya. Ayan siya. Oh, dahil na. Woo! Science! Holy shit! So, kung mapapansin nyo, nasaan yung Siquijor, Paulo? 12 midnight na nasa na? Nandito. Ha? Andito. At kung mapapansin mo, ito kalaki. Ang ganito kalaki, 5 kilometers.
Sabihin natin mga ilang oras, mga 1 AM, nandito yan at makikita mo na yan around sa Siquijor. Makikita mo na yan dito, dadaan yan dyan, dadaan yan dito. Di naman sinabi ko which part, pero kumbaga, ang sinasabi lang nila dito nandoon yung possibility na hindi to ghost ship kasi yung mismong barko, nagtutugma-tugma, nag-a-align-align ng mga GMT PSG 3 AM challenge ng Nueva Ecija, di ba? From Nueva Ecija to Siquijor. Nag-a-align siya lahat na pwede itong mangyari. So, paano naman yung isang barko? Di ba halos magkatamaan sila doon? So, ayun, sinabi dito ulit ng PhilSec na magkalayo ang daan ng dalawang barko na yun, nung MV Filipinas saka nung TransAsia. Ito, isa na rin tong sagot kung bakit wala sila makitang ruta ng dalawang barkong yun. Kasi hindi naman sila on the same spot. They're on different routes ng magkaibang parte ng Siquijor. Siyempre, pag tinignan mo siya, pag yan nagdikit na dito, around dito, pag dumaan yan sa dalawang gilid dito, kung saan man nila nakitang side, meron siyang moment na pwede silang Siyempre, kahit pag ganyan yan, kahit magkaiba silang direksyon, kahit pag ganun, at this point, pag horizontal mo yan, magbumuka siyang nagkakatamaan. Diba? It all interconnects into the time convergence zone, diba? So, isipin mo na lang, ito yung dalawang barko. Pag gano'n sila, magkaibang direksyon or magjo-joint path sila. Kahit magkalayo yan, Ano to naka bird's eye view tayo dito Pag yan nag-parallel na, pag yan tinignan mo na sa horizon, pag iisipin ng ng mata mo na nagbabanggaan sila. Pero hindi naman talaga. Dahil lang magkalayo lang yan sa perspective mo dun sa isla mo sa Siquijor, di ba? Pag dire-diretso mo tinignan. So, yun. So, kumbaga makikita mo, dahan-dahan, nabubuo yung storya, nabubuo na hindi to ghost ship, dalawa lang tong barko na nagkataon lang na dumadaan dito. And syempre, mga taga-Siquijor, sila very proud sila sa kanilang mga myths and mga superstitions. Hindi naman nila kasalanan yun, okay lang yun. Ito lang, binibigyan lang ng mga seafarers na nila to, passion, trabaho. Ito yung araw-araw nilang ginagawa na syempre yung kanilang puso na kalokohan. mas meron silang say kaysa sa akin at buti na lang mga very skeptical na tayo sa ganito. Hindi lang tayo padaos-daos sa ating mga desisyon at pinapaniwalaan. Ayan, marami din mga port sa Siquijor, around Siquijor. So, kumbaga, talagang crossroad siya ng kung ano-ano mga port, kung ano-ano mga barko, So, ayan, ito yung ruta niya mismo, Ayan, from Cebu hanggang dito, hanggang sa Osamis City. Siguro naman, di ba, given enough time, magkakaroon ng mga chances na magtutugma yung kanilang ruta kahit parallel lang, hindi naman kailangan on the same route. Kaya siguro hindi rin napansin ng Coast Guard kasi hindi naman talaga nila makikita kasi magkaiba yung kanilang ruta. Iba yung siguro sinabi nila ng KMJS team na mayroon ba dumadaan dito ng ganitong oras? Syempre wala kasi sa perspective ng mata mo, kala mo may dumadaan doon. Pero wala naman. Kumbaga, may mga latitudes and longitudes yan na kailangan nilang tignan. Baka very verbal lang nila sinabi. So, sinasabi ko lang dito na hindi kasalanan ng Coast Guard, Tulad ng una ko inisip na baka nagre-relax sila o medyo tamad sila. Hindi pala. It's more of a perspective. Kumbaga, meron lang mali lang intindihan natin mga mata. Tapos, di ba? So, tignan natin kung meron pong part 2 ang KMJS dito. Sana mabigyan nila ng clarification kasi mas malaki reach nila. Mas marami silang ma-explain na mabuti rito. Hindi tulad na sa akin. Baka syempre, meron doon mga experts hindi lang paranormal experts Ed, ikaw baka masisik ka na Ed, tama na. Ikaw ang seaman ng buhay ko at gusto ko lunukin ng seaman. Joke mga pamilya, channel lang tayo, joke lang yon. Seaman meaning yung nagtatrabaho sa sea, Huwag kayo bastos. Astig dito. Astig tong site na to. Like, pwede mo i-play kung ano yung nangyayari. Ako ulit si mga Papuchino, nag-isang legit na fake sea woman ng Pilipinas expert. Lahat na, di ba? Lahat tayo dito, yun na ako. So, ayun. So, maraming salamat sa Marino PH. Sa mga skeptiko at laging inaalam muna bago magsalita. Huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga seaman yung friends. And syempre, huwag kalimutan mag-dive sa dagat. Mocha Frappuccino out. Ngayong gabi, babaeng sumusuka raw ng lampanog. Pilipino tayo. Kaya ang mga espesyal nating kainan, Pilipino. Alam nyo na ba ang panara? Salitang ibig sabihin, maliit na etis. Hindi mahalat. Timplado lang. Meron
palang paniniwala ang mga Pinoy, iniiwasang mag-alcohol sa parating na taon. Ang beer na to o ang pag-ibig mo. Saan ang isipan? Sasayan o agham. Sineskwela, sineskwela, sineskwela.